i-review ko itong squishy ko. So, yan, ito siya. And ito, papakita ko sa inyo. Ayan siya, original. And ito nga pala si Sanrio Doll. So, yan, ito si Sanrio Doll. Wala lang yung hat niya na parang bunny. Ganun. So, o-open na natin. Tada! So, eto si Sanrio Doll. So, eto yung clip niya. And, di ko to alam. Ano to? Ribbon. And, eto yung eyes niya. Kulay brown. And, yung kabilang eyes niya din kulay brown. And, yung mouth niya ay, yung nose niya is brown. Ito naman yung teddy bear niya. Parang baby niya na din. And ito is yung ribbon niya. Ang kulay niya na ribbon is blue. And ito yellow. Yung ears niya yellow. And yung ito na ears niya is purple. So body magka-pares sila ng eyes. Yan. And, ang cute ng nose niya. And, ito yung paa niya. So, ito din yung paa ni Sanrio. And, ito yung hands niya. Yan. So, ang cute ng hair niya. Yan. Cute ng hair niya. Kulay pink. And yung dito na din, kulay pink. So, yan ang squishy. So, sobrang lambot niya and ang bango niya din and nakakatanggal pa ng stress. So, yan, ayun na. So, ito siya and ang cute din ng ears niya. Ang liit. So, ito yung teddy bear niya. Hawak-hawak niya parang nakaganyan siya. Nakaganan siya. So, yan. Sobrang cute ng teddy bear niya. So, bali pink din yung teddy bear niya. Yan no. Magkakulay sila ng hair. So, sobrang bango niya pa. And nakakatanggal pa ng stress. Kung gusto nyo bumili sa mga mall, meron. So, bye-bye guys. Please like, share, and subscribe. And bye!